Another good day to everybody, sa lahat po ng royalista, sa lahat ng nanonood ngayon. Isa pong magandang araw. Muli po pag-uusapan natin kung ano ba ang pwede natin gawin upang tulungan ang ating sarili para palakasin ang ating immune system. Now, tandaan niyo po ang katawan ng tao ay hindi lamang immune system. Ang ating pong katawan is a multi-organ system. Ibig sabihin, iba't ibang sistema, iba't ibang organs na nagtutulong-tulong at konektado in functionality para po i-process, para po i-perform yung mga functions na kailangan natin upang tayo ay mabuhay ng maayos at tama. For example, the digestive system. Yung pong ating digestive system, tumutulong para yung ating mga kinain ay magamit ng ating katawan. Pagkatapos pong ma-absorb ng digestive system, yung inyong kinain, yan po ay pumupunta sa endocrine system para i-facilitate ng endocrines natin yung pong blood glucose para po gamitin ng ating dugo papunta sa cardiovascular system para gawing energy or fuel. Now, if you are thinking about this, dapat pala hindi lang immune system yung maayos. Dapat pala yung mga susunod at mga nauunang systems din ng katawan maging healthy. This is the reason why ano ang kailangan natin for optimal nutrition. Yung pinakamagandang nutrition para sa buong katawan, of course, Prime pa rin. Remember, our Prime is a complete multivitamin and mineral supplement that is all natural and food grade. Ibig sabihin, kilala ng katawan, madaling ma-absorb, madaling magamit, which is a good factor kasi isang capsule ng Prime sa isang araw, kumpleto ka na agad ng nutrition na kailangan mo everyday, which doesn't just make your immune system healthy, kundi yung buong katawan mo nagiging healthy din. So, for optimal health, remember, 1 Prime a day, that will be enough to give you nutrition of the whole body. So again, this is Dr. Haya Pakis. I am your health and product specialist here in Royal. And in the fight against COVID-19, remember, let's beat this together by being Royal.